All you have to do is call, and I'll be there, yes I will. You got a friend, you got a friend. Winter, spring, summer, or fall, all you have to do is call, and I'll be there, yes I will. You got a friend. Strikers Aga. Host, penging banana. Saglit lang kuya. Kumusta na po? Set ko lang po itong ano ko. Ipa Chris, Impresa. Dikit kalembang na po kuya. Hello po. Dikit kalembang na po sa binaba niyo kuya. Salamat sa inyong patamsak dyan. Sis, good morning mga mga shout out. Ini-edit ko lang sis yung mga ano, yung bahay nyo dyan at ipipin natin. Ipin ko itong bago mong upload. Saan na ba? Good evening, good evening. Ipin lang natin. Mapagpalang araw. Ayan. God bless din ate. Madilim na, no? Nag-edit ako ng ano natin. Pipin natin dyan. Copy. Magandang gala.
Ayan, striker. Ayudahan kita. Ayudahan kita. Padikit kalembang naman ako sa sponsor natin. Paayuda naman. Ay, paayuda. Padikit kalembang sa sponsor natin para may entry ka. Mayroon tayong granela sa July 21. Manood ka lang kahit 1 minute. Tapos, dikit kalembang mo sila. Mag-inday theft ka doon para alam nilang galing ka dito. Ha? Ayudahan kita. Tapos bigyan kita ng entry. Pag nabunot ka sa July 21, manalo ka ng GCash. Tsaka magpapagames tayo. Asan po shows nakapin? Yung sponsor natin diyan yung 4. Yung unang link, premiere ko yon, patamsak na rin. Tapos yung 4 na yan yung mga natin sponsor. Manood ka lang kahit 1 minuto tapos magbakas ka ng inday theft para alam nilang galing dito. Ayudahan kita. Bigyan kita ng entry ngayon. Okay po, on the way na po. Sige, striker, umpisan ko na. Nagdikit kalembang ako sa'yo nung isang alagad ko. Ayudahan kita. Panoorin natin. Panoorin natin yung video mo bago dikit kalembang para iwas sa lagas. Kahit 1 minute lang ha, manood ka sa kanila, tapos bakas ka ng inday theft. Ipa Chris, 901 ka ha. Hatis, thumbs up sis, magalat shoutout. Ayan, si Hatis, kumusta na? Si Hatis, patamsak naman ako sa sa premiere ko nakapin. Danbel all nag-unboxing. Ayan. Yung 4, ha? Pangalawang ayuda ko sa'yo. Pangatlo na ito. Striker. Lahat sila ha. Sponsor kasi natin yan. Okay, sis. Ayan. Thank you, sis. Baba ka dyan ng bahay sa Satis. Tita Mel, Danbel all po. Sabi ni striker. Dan sis, thank you si Satis. Baba ka ng bahay mo si Satis. Baka ito hindi ko pa naidikit. Hindi pa nadikit. Manood ako sa'yo si Satis. Bagong alagad. Hayaan nating puso ang magpasya. Nood ako sa iyo, sis. Ito mo? Proverbs words. Welcome si Satis. Si Satis, huwag ka mawala sa July 21, ha? Pag-games tayo. Moto check, Danbel all po. Sabi ni striker. Salamat dito ako sa sa bahay mo. Pangatlong ayuda ko sa'yo. Si Satis, dan na sa iyong bahay. Ayudahan natin to si striker. $902, $903 na ito sis ha. $903, pang $903. Moto check Danbel on.
Moni na ba si Master Sis? Hindi pa. Sis, hindi pa. WH kulang. Naglalagay ako ng name mo host sa kanila. Thank you, Striker. Andito pa ako sa yung ba? Ika-apat. 903, 904 to. 904. 900 ka kanina, di ba? So, akin yung yung ang pumasok sa'yo. Sana habaan mo yung yung binaba mo. Dapat 1 minute. More than 1 to 2 minutes. Seconds lang kasi to, 25 seconds. Tinatapos ko yung 25 seconds mo, ha? Dapat minutes sis? 2 minutes dapat. Kasi 25, lang yun 25 seconds. Nawala yung ko, dikit ko kanina na 903 to kanina, dapat 904. Sis Jennifer Vlogs, mega loud, shout out. Ayan din, Striker, labdabin mo yan si Jennifer Vlogs. Yung binaba ko. Lablabin mo yan, may paayuda rin yan, every morning. Aga mo sis na, akala ko 7. Sinipag ako sis. Sinipag ba ako para maaga ako bumaba mamaya. Ayan, Striker, lablabin mo yan, binaba ko. Ayudahan ka niyan. Bukas, 8:30. Nagla-live yan. Hello! Good vibe! Good morning po. Ayan. Good vibe. May jacket ka na. Good morning. Good morning. Nasa ibang bansa si Madam. Good vibe. Sabihin mo na lang na magandang umaga. Tagalog na lang, wag na lang English. Inaalis kasi ni Nightbot. Inaalis ni Nightbot yan. Tagalog na lang. Striker 904 ka na dito ah. Yung iba naaalis yung yung dikit naalis. Ewan mo bakit. Hi, Kas, I'm here. Sorry, I haven't been watching. Busy with the kids. Yeah, I understand, Kas. I have premiere tomorrow. Please like the one I pinned. Thank you po. Yan, good vibe. Magandang hapon. Ka na lang, Tagalog na lang. Inaalis kasi ni Lolo. Inaalis ni Lolo. Sad boy, mega loud shout out. Hello, sad boy, mega loud shout out. Huwag lang kalimutan, dikit kalembangin si host. Ayan, si Striker nagawa na kanyang tahanan. Lablabin mo to, Striker, si Jennifer. Magbibigay yan ng saging. Sino tong si sad boy? $905 ka na. 905 ka na Striker. Already like. Thank you. Palalabs. Ayan. Ayan. Sad boy, ayudahan kita. Palalabs naman ako nung nakapin natin. Kurt Athena. Kurt Athena, dito ako sa iyong bahay. Palablab naman ako nung nakapin. May tayo, may pa-entry tayo. Si Striker, may entry ka na ha. Para sa ngayon, ayudahan kita padikit ka lembang naman sa mga sponsor natin nakapin. Yung unang link, ko yan, premiere ko bukas, patamsak lang. Padikit ka lembang lang kay host ha, pag hindi pa po. Salamat. Thank you, Cos. Striker Saga, may entry ka na. Sad boy Dan, ayan.
Salamat, host. Ayan. Palablab lang ako nung nakapin. Baba ka lang dyan, si Sotis ng bahay mo. Kurt, dan sa'yo ha. 425 ka na. Ayan. Hatis bahay. Sana si Striker. Okay na po. Striker, ano ka na? Good vibes. Ayan. Strike Saga. Okay na po. Ayan. Good vibes. Dikit kalembang lang kay host ha. Ayudahan din kita. Huwag kalimutan na dikit kalembang kay host. Salamat, salamat. Guys, naglabing ito si Jennifer Vlogs. Nag-live stream sa umaga yan, 8:30 Pilipinas time. Para ayudahan din kayo. Si Satis, dikit kalembang ulit sa iyong bahay. Yan ba si Striker? Striker, 906 na yung bahay mo ha. Andito pa ako. Sad boy, ayan. 657 hati, salamat. Okay na host, premiere will be wait po sa'yo, sabi ni Good Vibes, ayan. Striker, dikit kalembang ulit sa'yo, 907 ka na. Good Vibes, baba ka ng bahay mo dyan, dikitan ko. Thumbs up po, ma'am. Lian, mag-alaot shoutout. Ayan, Lian, mag-ano ka lang ha, manood ka, magpakas ka lang doon ng Inday Test. Ayan, Good Vibes. 141. Ayan, sis, good vibe. Baka gusto mong dikit kalembangin yung mga naka-pin natin. Sponsor natin yan. Bigyan kita ng entry ngayon. May pag-run LS tayo sa July 21. Invited kayo. Magpapa-games tayo. Magpapa-entry tayo yung ginagawa natin ngayon. Dikit kalembang nyo lang yung sponsor. Andito ako sa yung bahay. Manood lang ako ha. Manood ako bago dikit kalembang. Royal High at the Castle. Yan yung mga sponsor natin sa July 21, guys. Lablabin nyo naman, please. Opo, salamat. Ayan. Good vibes. Dikit kalembangin mo lang yung mga nakapin. Andito ako sa yung bahay. Nanonood ako. Ayudahan ko yung bahay mo. Dikit kalembang lang sa kanila. At saka itong binababa ko, si Jennifer. Bibigyan kayo niya ng banana. Nagla-live stream yan every morning. 8:30 Pinas time. Fighting for. Dikit kalembang, good vibes. 142 ka na.
Kurt Atina, dito ulit ako sa iyong bahay. Panoorin ko lang. Kurt Atina, padikit ka lembang naman ako sa sponsor natin. Ayudahan kita. Pangalawang ayuda ko to sa'yo. Padikit naman ako sa sponsor natin, si Genisa Mini TV, Motocheck, Tita Mel, at saka Annie Joy. Nakapin yan, yung 4. Yung unang link, pa-thumbs up na lang ako. Premiere ko po yan. Tinatapos ko po yung ano nyo, yung video nyo. Pangalawang ayuda po sa inyo, Kurt. Sad boy! Na po, sabi ni Good Vibe. Salamat uli host. Ayan, sad boy, dikit kalembang mula yung nakapin. Sponsor natin yan. Bigyan kita ng entry ngayon. Pag nabunot ka, manalo ng GCash. Full pack na po sa lahat ng nakapin host. Si kanina host. Baka di nyo nabasa sabi ni sad boy. Sad boy, hindi pa ako ano sa'yo. May entry ka na ngayon, sad boy. Sad boy 6. May naalala ko dyan sa Sad Boy 6 na yan. May kausap ako dati. Yung quote niya is Sad Boy. Sad Boy, ito na yung ano mo, entry mo tonight. So every night yan, magpapa-entry kayo. Pag napili po yung pangalan niyo, may GCash po kayo. Salamat po, ayan. Sa July 21 guys, meron tayong meron tayong pag-run LS. Pumunta po kayo dito, mag-games po tayo. MacJen! Hello MacJen! Mega shoutout! Kumusta na? Ito din lablabin niya si Jennifer Vlogs. 8:30 AM po yan. Nagla-live po yan, lagi. Every morning, tsaka nagpapaayuda po yan. MacJen, baba ka ng bahay mo, sis. Sis Jennifer, may entry ka na. Ayan. Sis MacJen, meron akong premiere bukas. Patamsak naman ako, please, nang nakapin. Sis Jen B. Patamsak naman ako ng mga sponsor natin. Andito ako sa yung harang, sis. Ilocano ka ho. Yes, sad boy. Ilocano Ilocano ka? Tamsak ma'am. Mark Anthony Oboro. Mega loud shot. Alam mo nang gagawin mo, Mark Anthony. Manood lang. At saka mag-ano kayo. Bakas kayo ng indicted para alam nilang nanonood kayo, ha? Ayan. Sad boy. Ay, ha. One madam. Apa ngayon? Sis Jen B, andito ako sa iyong bahay. Sis Jen B. Palablab naman ako nung nakapin. Nakita ko sa mga vids mo Ilocano. Wow, Ilocano, taga Binalonan. Si Kangay sad boy, taga saan ka? Full pack watch at iwan bakas na po ako sa mga nakapin, sabi ni Mark Anthony. Sige, Mark Anthony, patamsak ako ng premiere ko ha, nakapin. Yung nakapin, patamsak naman ako. Bukas yan ha, 8:30 punta kayo. Punta kayo bukas para may entry kayo. Punta kayo bukas 8:30 yan mag-start. Punta kayo para yun na yung ano nyo, yun yung entry nyo. From Baguio host, sabi ni Sad Boy.
Ay, Ilocano. Baguio. Ang tagal ko dyan sa Baguio, nagtrabaho. Di Guzman drug. Sa Di Guzman ako. Honey, mega shout out. Mark Anthony, baba ka bahay mo. Word of Hatis. Mega siya sis. Ayan. Mark Anthony. Tapos naman, mag-watch, mag-comment, nakapin. Mark Anthony, may entry na. Sislian. Sislian yung premiere ko. Tamsakan mo na yung unang link. Bukas yan, 8:30. 8:30 yan, manood kayo. Yun na yung ano nyo, entry nyo. Para bukas, kahit hindi ako try kong hindi, baka hindi ako makapag-live, yun na yung entry nyo. Yes po man, thumbs up nyo lang. Punta kayo 8:30 bukas ha. I-set on nyo ha, lagi yung i-set on para mag-remind sa inyo. May entry ka na sis, yun na yung entry nyo bukas, punta kayo. Harang sabi ni Hani yan, sad boy. Noted po mamaya, thank you. Tignan ko pa yung hindi ko naayuda sa'yo, sad boy. Sad boy, ito si Jennifer Vlog. Dikitan mo na. Dikitin mo yan. Ayudahan ka niya. Tignan ko yung mga hindi ko nadikit sa'yo. Idikit ko to. Yung mga alagad natin. Salamat, kabsat. Wow. Welcome. Ay, makapasangit mo. Sad. Dance with my father again. Tama ba yun? Hindi ko naririnig eh. Basta yun na yun. Dan na sa nakapin. Ayan. Sis Mac Jen. May entry ka na, Sis Mac Jen. Mayroon tayong granela sa July 21, ha? Mac Jen. Bryans. Sis Mac Jen, dinikit ko yung yung alagad ko sa'yo. Hindi ako nag-skip ng ads mo, ha? Dan po kay Jennifer Vlogs, laki ng bahay niya na alls. Sad boy 1, apan kapta no bigat, 8:30. Ayudaan na ka galing kay Inday Tef ko nam. Galing kay Inday Tef ko nam para paayuda po ko nam. Sis Mac Jen, asan na yung bahay niya? Asan na si Sis Honey saka Hatis. Salamat host, baba ka sis, Hindi ko na mahanap yung mo, bahay mo. Asan na ba yun? Hindi na ako nag-skip ng ad sis, Mac Jen. Dito na. Ayan, word of Hatis. Guys, tumbo na kanyang tahanan. Lablabing niya naman. Sis Jenbian, dito ulit ako sa iyong bahay. Mary Grace. Dan na po sa lahat sa nakapina yan. Mark Grace Ladones. Bukas may premiere ako 8:30. Ngayon, kung hindi ako magla-live, pag pumunta kayo doon bukas sa aking live, sa aking premiere bukas, yun na yung entry nyo. Kaya i-remind on nyo yan para bukas, 8:30.
Dan na po sa nakapin na yan. Sis Genbid, dan ulit sa iyong bahay. Dan na po sa lahat na Mary Grace. Noted po, ma'am. Mary Grace. Ladones. Ayan guys ha. Salamat sa ayuda. Welcome sis. Sana si Mark Anthony. Mark Anthony nagpaharang. Guys, sis, Mary Grace, huwag yung kalimutan paharangan ako para may 50 cents. 25 ba? O ilang cents? 10 cents lang ata. Mark Anthony. Yen Fu, mega loud shout out. Oboro. Harang lang muna, ma'am. Mark Anthony. Dan po kay Bistag, sabi ni Mary Grace. Thank you sis Mary Grace. Pati ito sis Mary Grace, yung binababa ko. Manungay sahod mo host, TYT. Na, nagrigat. Nagrigat ka bagi, sagpaiso, narigat. Ano ba ngayon? July, no? June? Manulaong. Wala naman ako masyadong bisita, tapos walang na masyadong nagpapalipad. Kaya maliit lang talaga. Pag madaming bisita yon pwede. Bumabawi sa ads. Basit, imbaga ta nakasweldoak, di ko yung tatawan. O pa'y 40. Wala pang $40. Yung June ko. Nasa San Malo po ako host, sabi ni Info. Mickey, ayan. Mickey. Pag marami ng bisita yon, tsaka marami nagpapalipad. Pero sa akin, konti lang. Narigat gaymon, paiso narigat. Maliban na lang kung sasali ka sa mga yung mga premier marathon. Yung iba may 400 ganun. Sumasali 400 na tao, grabe no. 400, 100 yon. Makikita mo yung yung revenue mo tataas. Kasi yung akin ilan na yung sumusupport, meron na akong basit, point lang, umpay 50, umpay $1. Umpay $1. Dapat hindi mag-i-skip ng ads. Counted yun. Pag hindi ka nag-skip ng ads, counted. Pero kung mag-i-skip ka, tapos tapos wala pang tao, basit lang. Pag ganito na magkano lang yung revenue ko dyan? Umpay 50 cents dollar. Maliban na lang kung may nagpalipad, ganyan. Pag may nagpalipad, yung sa Premier, ma'am, pwede ko rin magpa-games, mananalo ng last chatter. Yung sa Premier, ma'am, pwede ka rin po magpa-games ng manalo ng last. Oh, okay. Sis, mag-loud shout out. 25, wala pang 50, point, wala pang point, wala pang point, $1. Dan na po sa nakapin host. Thank you, sis Jenisa. Ranjoy, mag-loud shout out. Sis Daisy Flores, mag-loud shout out. Ewan ko kayo, Daisy. Sis Daisy, may ads ba ako lumalabas sa'yo? Pag may ads, huwag nyo i-skip ha, guys. Harang muna ako, ma'am. Kinig-kinig lang muna. Piman. Bobby Sang nga lang, mag-loud shout out. Ranjoy, thumbs up dan lalabs. Thank you, sis Ranjoy. Baba ka ng bahay mo dyan, sis. Bobby Sang nga lang dan, ayan. Bobby Sang nga lang, alam mo na ha, yung ating mga sponsor na kapin.
Basit lang. Maliban na lang kung may nag-trending ka. Jay Dakul. On the way sa nakapin, sabi ni Bobby. Mac Jen, salamat. Moto check vlog dan, sabi ni Sis Junisa. Ligo challenge, trending ba? Nakohan nga mabalin. Baka ma-demonetize pa eh. Bawal yung yung gano'n yung halos hubad na, hindi yun No ko lang, di nagligo challenge na ako. Likod challenge. Talikogenic. Mega lang shot po sa Bible, sabi ni Yen po, ayan. Ayan guys ha, yung mga sponsor natin, mga nakapin. Nagdikit naman na sila eh. Nagdikit na yung mga bisita natin. Aglutak pay kabsat. Sige, sige. Thank you. BG. Ayan. Bebs, nabarde tamsak. Ayan, Bebs. Alam na this? Alam na this is Lian. Brian Mahilom. Hello, Brian Mahilom. Ayan, may jacket ka na. Huwag lang kalimutan dikit kalembang si host. Tamsak. Thank you, Sis Bebs. Ayan, Brian, may jacket ka na. Huwag lang kalimutan dikit kalembang si host at masuklian natin yung bahay mo. Ayan, Lian, patamsak ako at saka patamsak ako ng aking premiere. Full pack ho. Sige, Brian. Anong kita? Ayudahan kita. Baba ka lang ng bahay. Ayan, Brian, mayroon kaming pag-graneles sa July 21. Sali ka, ha? July 21, may graneles tayo. Ayan. Teacher ka po ba? Teacher? Nandito ako sa iyong bahay. Brian. Hindi po. Estudyante. Dito ako sa iyong bahay. Ayan, Brian? Dikit kalembangin mo naman yung mga nakapin. Manood ka ng 1 minuto, tapos magbakas ka ng pangalan ko, kahit test lang. Bigyan kita ng entry tonight, tsaka ayudahan kita. Yung sponsor natin, 4 yan. Yung akin kasi nakapin, premiere ko yan, patamsak na lang. Yung 4 na yan, ko, dikit kalembang. Tapos bakas ka lang doon ng Inday Tef, ayudahan kita. Tapos entry mo ngayong gabi. Pag nanalo ka, pag nabunot ka, mayroon kang GCash. Ayan, Brian, tinapos ko po yung video mo. Okay po, salamat. Ayan. Tapos, sa July 21, may pag-games tayo. Pag-games, ganyan. May Pinoy Henyo tayo, tsaka Bring Me. Sali kayo. Yan po, may premiere ako bukas ha. 8:30 nakapin.
Dan na sa'yo. Lablabin mo lang yung ano, yung ating mga sponsor dyan. Kailan na ba yung 21? Next week na ba yung 21? This week, next week? Ayan si Sis Ranjoy. Si Brian, lablabin mo rin yan si Sis Jennifer Vlogs. Nag-ano yan, nag-aayuda yan, 8:30 AM. Si Sis Ranjoy din, lablabin mo. Nag-live streaming yan. Sis Ranjoy, dito ko sa iyong bahay. Mega loud shout out Jennifer Vlogs. Nice to be me TV. Padikit po ako host. Ayan. Ayan, may jacket ka na. Nice to be me. Dikit ka lembang lang kay host, please. Dikit ka lembang ulit si Ranjoy sa iyong bahay. Mega loud shout out Jennifer. Sabi ni Master Denon. May jacket ka na. Nice to be me. Taurus Aquatic Plants and Farm, Harang Host. Mega loud shout out, Taurus. Magandang gabi. Good evening, good evening. Guys, meron tayong Grand LS sa July 21. Invited kayo lahat. Sa mga gustong magpa-entry, pag nabunot po kayo, manalo ng 100 GCash. Ang gagawin nyo lang guys, dikit kalembang lang yung mga sponsor natin na nakapin. Patamsak na rin ako ng aking premiere, nakapin. Salamat, salamat. Nice to be me, TV. Dikit kalembang po. Nice to be me. Patamsak din naman ako ng premiere ko, please. Nakapin. Salamat. See mama. I'll show you love. Bendoy, Bitok, mega loud shoutout pang 24 na ako, sabi ni Taurus. Salamat Taurus, 24. Pang 24 na alin. Ayan guys, mayroon tayong Grand LS sa July 21. Padikit kalembang lang yung mga sponsor natin na nakapin. Thank you, Taurus. Baba ka ng bahay mo dyan, Taurus. Baka hindi ko padikit tong alagad ko sa'yo. Salamat, salamat. Lablabin nyo rin ang ating Jennifer Vlogs, 8:30 AM, every day po and every morning. Philippine time. Nagpapaayuda din po yan. Thumbs up, sabi ni Yinfu. Salamat, Yinfu. Yinfu, wala naman dumating. Sabi mo, wala naman dumating sa ko, GCash. Tita Mel, done na, dikit kalembang, sabi ni Sis Jenisa.
Ayan, dikit kalembang lang po sa ating mga sponsor. Wait lang po, host. Dami tao. Ay, nag-ano ka pa? Nagpila ka pa dyan? Ano, hindi daw pwede? Doon sa pinsan mo, hindi pwede? Kapag naglado ko magaminon, kasla mayat ti kuha tayo di Rabia. Kasla mayat ti bira-bira di Rabia. Mga magbaba ng bahay, host. Magbaba. Sige, Tauros, baba ka. Ay, hindi nagre-reply. Yung anak mo na lang di anak mo nagpawit ka ti kwarta kanya yung anak mo na lang. Dana po sa nakapin host pa entry po, sabi ni Bobby Sangalang. Bobby Sangalang. Natamsakan mo na yung premiere ko bukas. Pag nandun ka bukas sa aking premiere, pag nandun ka sa akin bukas sa premiere, yun na yung pa-entry. Yun na yung pa-entry nyo. Para bukas. 8:30 yan. Kaya i-ano nyo, turn on ang notification. Bobby Sangalang. Ayan, lablabin nyo rin si Jennifer Vlogs. May entry na, Bobby. Salamat, Bobby. Palablab din ako kay Jennifer Vlogs pag hindi pa. Yung mga bago nating members. Santala. Oh, magandang dilag. Taurus, ayan. Si Taurus yung unang tahanan. Kuya Taurus, dito ako sa iyong bahay. Manood lang ako bago ko dikit kalembang. Kuya Taurus, padikit kalembang naman sa sponsor natin na Kapin. 4 po sila dyan. Si Janisa Mini TV, Tita Mel, Motocheck, at saka Ani Joy. Pabakas padikit kalembang sa kanila. Kahit 1 minute, manood ng 1 minute. Sige, host, para ayudahan kita. Tsaka entry mo ngayon. Yung pa-entry mo ngayon, malay mo mabunot ka, di ba? Magbakas lang kayo dun sa dulo ng TEF para alam nilang galing dito, ha? Dito po ako sa inyong bahay, kuya. How do I take care of my walk-in buyers when visiting the farm? Invited po kayo, July 21, Grand LS po natin yan. Manalo po ng GCash. Mag-games po tayo. Magpa-entry po tayo every night, 7 p.m. Ano tong binibenta nyo, kuya? Ano yung nasa farm nyo? Sa ano ba to? Pang ano ba to? Fish, Yan bang binaba ni Night Butos? Hindi, kuya, yung nakapin. Kuya Tauros, yung nakapin po, na 4. Yung sunod-sunod po dyan. Yan po yung sponsor natin. Aquatic plants yan, host. Pang ang tawag mo doon? Aquarium. May water lily pa, Alam niyo ba yung water lily kinakain? Water lily ba tawag nito? Water lily ba yon? Master Denon, yung nandyan, no? Water lily, no? Kinakain.
Magaling naman ang farm ni Kuya. Matagal hindi nagbisita dito si Kuya, ha? Ayan guys, dikitan niyo rin si Ranjoy, nag-live stream yan. Huwag kalimutan natin si Jennifer Vlogs. Ayan Kuya, 6 minutes, dikit kalembang. My chinita girl, my chinita girl. Sis Jenisa, may shout out. Sis Jen, kumusta na? Naubo. Nako, yan ang sinasabi ko sa'yo. Huwag ka muna magla-live stream. Magpahinga muna yung boses mo. Mag-silent ka na lang. Sinasabi ko kasi, magpakulo na ng luya. Magpakulo ng luya na may paminta. Agoy, agoy, agoy. Huwag ka napupuyat. Kita mo, gusto mo bang magaya sa mukha ko? Puyat ito. Gusto mo ba? O, huwag ka magpuyat. Kumusta naman aking double chin? Meron pa rin? Meron pa rin yan. May paminta talaga. Ano yun, adobo? Hindi nga. Oy, Sis Jennifer, ang mga Indians, yan ang kanilang therapeutic medicine. Ginger with paminta. Konting paminta lang. Ano ka ba? Pag may mga lagnat sila, may ubo yan. Ay, sabi ko sa'yo, pag pawisan ka talaga yan, sis, Jen. Bumili pala ako ng sauna, sauna. Yung sauna, basta yun na yun. Try ko nga. Try, huwag naman yung sobrang dami. Mas marami pa rin yung luya. Ano ka ba? Tapos, inumin mo na hindi naman yung sobrang init-init. Inumin mo yung talagang mainit pa siya. Hindi na yung maligamgam ha, yung mainit pa. Ako nga parang para akong, wala naman akong ubo. Siguro sa lamig to, lamig. Tapos yung kinakain na nung nakaraan kasi puro ako chichirya, di ba? Yung bago ako nag-decide na kumain ng mag-blend. May ligaw sa chichirya. Para akong may naubo kong ganon. Para siyang may plema, pero konti lang. Kaya nagtutubig ako tsaka lemon. Ayan, Bintoy Bitok. Hello, hello. Thumbs up, dikit, pasukli po. Sabi ni Bendoy, Ranjoy, dikit na daw sa'yo si Betok. Hello, Fernan Gomez, mega lagi ako chichirya. Nako, wag. Ako'y nanggigigil sa'yo. No. Pag may ubo ka, bawal lang chips, bawal lang oily food, bawal lang mamantika. Yan. Bawal. Parehas pala tayo. Host, doon ako sa nakapin, sabi ni Bebs. Ayan. Bebs, nadikit kalembangin mo na ba si yung aking premiere? Sis Bebs, bukas 8:30 yung premiere ko, nakapin ha. Pag pumunta kayo, entry nyo na yon. Ha, entry nyo na yon. 8:30 bukas. Baka hindi kasi ako mag-live. Asahan ko kayo ha, Bebs. Narbarte. Yes, host. Tapos na noted po, host. Ayan. Sis, meron ng entry.
Dating dikit ka na pala yung tatlo host. Ayan. Sis Jean lang bawang dikit. Ayan. Taurus, no problem. Bigyan kita ng ng entry. Taurus aquatic na lang. Tusok, Bicolana, mega shout out. Ayan, may jacket ka na, maestrang Bicolana. Salamat sa iyo, patusok. Ayan, sis Fernan Gomez, tubuan ng kanyang tahanan. Thank you po, thank you. Blooming Kayata, host. Ay, napansin ni Taurus, matagal kang hindi pumunta dito, kaya sinabi mong blooming ako ngayon. So, nung nakaraang bisita mo, sobrang pangit si host. Ganun ba yon? Boylet Suga, sanito ko sa iyong bahay. Ayan, done na. Thumbs up host, ayan. Mary Grace Pajardo, alam mo na ang ating sa ating mga nakapin. Iba ngayon eh. Sabi ni Taurus, iba ngayon eh. Napagtanto ko kasi, Taurus. Yung mga pangpinta ko sa mukha, hindi ko nagagamit. Eh, may expiration to, 1 taon lang. 1 taon lang. Kaya ginamit ko na, sayang. Diba? Ginamit ko na. Iba ngayon sa nakaraan, Jurassic Park. Boylet Sugas TV, dikit kalembang sa aking alagad. Dito lang ako host. Thank you, Yenfu. Saka si Sis Jennifer. Naku, may mapapalo sa puwet. Kumakain pa pala ng chichirya, may ubo na. Alam mo yung chichirya na yan, masama naman talaga, pero naano lang ako noong nagtrabaho ako sa Macau, yung mga amo ko, pag nagkakasakit sila, kahit yung bata, nagbabawal na lang chichirya, mamantika, ganyan. Bawal yan chichirya kapag may ubo, sabi ni Taurus. Ayun. Taurus, alam mo ba ang water lily? Water lily ba yon? Yung nakakain? Kasi aquatic, ka, di ba? Boylet Sugas TV, tamsak dikit sa'yo. Dan, sabi ni Betok. Ayan, guys, lablabin nyo naman si Betok, guys. Lablabin nyo naman si Betok. Ay, Lotus pala yon. Sorry naman. Oh. Anong parte ng Lotus ang nakakain? Hindi pa naman ako lobat. Pag lobat na ako, mag-charge ako. Ugat, pati bunga niya. Eh yung bulaklak. Bendoy Betok Dan, salamat. Sabi ni Fernan Gomez. Sorry yung mga in-invite ko. Hindi ba lang parang ata sila, nawala ata sila. Liso pala, di bunga. Ano yun, di ba? Ugat? Ay, ang tawag mo doon? Basta yun na yun. Liso ba ang tawag doon? Nasubukan mo na ba? Taurus, nasubukan mo na ba? Guys, patamsak naman ako ng premiere ko nakapin. Bukas po yan, 8:30. Salamat.
Yung niluto ko po yan po yung aking ang aking lunch and dinner. Yan lang, yung tofu lang. Tsaka banana, yan, banana. Hindi pa host kasi yung mga lotus ko maliit pa sila. Pero may nakita ako sa YT. Oo, mga Chinese, yan kinakain. Sa China. Ano yan? Para nilang yung jackfruit. Ano ba yung Tagalog ng jackfruit? Langka. NK Creatives pa jacket naman. Ayan. Ayan, may jacket ka na. Huwag lang kalimutan, dikit kalembang si host at saka yung binababa ni host na ating host dyan, Jennifer Vlogs, 8:30 AM Pinas time. Langka. Ano lang pampahaba daw ng buhay? Yung buhay lang yung hahaba? Any suggestion na pampahaba ng Ano daw? Yung buhay lang. Ano si Sis Jen? Alin, yung lotus o yung langka? Excuse me, parang nalito tayo sa NK Creatives, may jacket ka na dyan? Yung lotus. Okay. Oo. Kinakain nila. Natikman ko na rin yan. Masarap siya. Stir fry lang. Stir fry lang nila na ganyan. Sarap. Ginagawa pang soup. Tamsak po host pa join. Ayan, Miguel Andres, may ka na. Baba ka lang yan. Tamsak host. Host pa, help po, road to 1K. Ayan, huwag lang kalimutan, dikit kalembangin si host ha. Marvlo Vlogs. Ibigay ko sa iyo yung mga alagad ko. Ayan, may jacket ka na. Totot, harang muna. Ayan, si Maestro na po na kanyang bahay. Guys, sa darating na July 21, meron tayong Grand LS, guys, ha. Sa mga gusto magpa-entry dyan, dikit kalembang sa ating mga sponsor na kapin. And Marvlogs, baba ka ng bahay mo dyan. Miguel Andres, hello everyone. Michael Andres, nandito ako sa iyong bahay. Past secrets revealed from Lee Reva Palm. Ibang lahi siguro to. Sigul Sagul Bistro. Saan to? Ibang lahi Pilipino. Patamsak host. Michael Andres, dito po sa iyong bahay. Nagagalat shout sa lahat, sabi ni Toto T. Marvlog, saglit lang ha. Wala si Mami kayo, sabi ni Toto T. Tulog pa po. Mamaya pa po yun. Dito ako sa iyong bahay, Michael Andres, ha? Mega yellow shout out! Nandito si Mami, sabi ni Toto T. Michael Andres, dikit kalembang sa'yo. With harang. Marvlogs.
Ranjoy, pasukli po kay Bitok. Ayan, nag-shoutout po siya. JR Vlogs, nandito ako sa iyong bahay. Tabay muna, host. Ayan. Dikit Kalembang JR Vlogs. Toto T. Toto, Talumo. Magandang shoutout po. Thumbs up na po sa inyong premiere. Pa-thumbs up din naman po ako sa aking premiere nakapin. Thank you po. Toto Talumo, yan. Dan na po sa inyong ano. May snow pa rin sa Canada. Kuya. Uwi na po si Kaden. Pero muna po siya. Vancouver daw, mag-Vancouver muna siya bago Doon kasi yung flight niya. Walang flight sa Alberta. Ayan si Taurus na muna kanyang bahay, wala ngayon snow. Ay kasi may snow yung yung premiere. Sabi ko may snow. Excuse me po. Ayan guys, si Taurus na buo na kanyang bahay. Lablabin niyo naman po si Jennifer Vlogs. Trailer lang. Maganda sa Vancouver host. Sana mag-tour din siya doon. 3 araw daw po eh. Ewan ko po. Parang hindi ko lang alam. Kasi quarantine daw po siya doon. Bago lilipad. Ewan ko ba? Paano po yung nyo dyan? Ate Shai, dan thumbs up. Thank you, Ate Shai, sa iyong pa-thumbs up dyan. Guys, may premiere din ako. Pa-thumbs up ako ng nakapin. Salamat. Toto, dan na po sa'yo, sabi ni Mikel Andres. Magtingin siya sa mga 1,000-year-old na mga pump. Sabi ni Toto. Ayan, sis Josie, na na kayong tahanan siya kasi Ate Shai. Love-love din po ang ating host. 8:30 AM po yan, nag-live stream. Ate Shai, dito po ako sa inyong bahay private resort in Gua, Camarines Sur. Affordable and clean. On the way, Mikel. Sabi ni Kuya Toto. Shai, dikit kalembang ako sa'yo. Sa aking alagad. Si Taurus kaya. Taurus. Okay, dan na ako sa'yo dito sa Dan na sa nakapin host, Mary Grace Pajardo. Sis Mary Grace, kung bukas nandiyan ka sa premiere ko, harang pa, hindi niya ako marinig.
Michael Andres, dandikit sabi ko kay Toto. And guys, meron tayong Granela sa July 21. Invited po kayo lahat. May pag-games po tayo. Win Gcash po. Manalo po ng Gcash. Gandang gabi sa lahat, sabi ni Mother. Good morning sa iyo dyan. Mami Kaylin Magalaw siya, sabi natin sis Jennifer Vlogs. Danhara. And Mary Grace, meron ka ng entry sa bukas 8:30 yung premiere ko, di ba? Punta kayo para yun na yung entry nyo, ha? Punta kayo 8:30 bukas. Ay ano mo lang, set reminder on mo lang, nakapin dyan. Yung unang link ko, ito yung entry mo. Mary Grace Fajardo. Sis Jennifer, may entry ka na. Mega loud siya. Opo, punta ako. Salamat po. Thank you din. Ano bang araw ngayon? 11, no? So, 11 ngayon. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Wednesday next week. Next week. Ayan, si Kaylin na buwan ng kanyang tahanan.
DJ Sean sa Dino Remix. Everybody needs a song. Beautiful melody. Pakainin ko lang si Koda.
DJ Jonel sa Gyno Remix. Hello, Care Bear. Harang. Care Bear, ni shot, mega shout out. Guys, sa July 21, meron tayong Graneles, ha. Manalo ng GCash. Dan Harang. Thank you, Care Bear. Kayden, congratulations. Naka 1K ka na pala. Ayan. Baba po kayo ng bahay dyan para dikitan ko po kayo. Baba po kayo ng bahay. Dito ako sa yung bahay, Care Bear. Mami, Sassy, magagalot shout out. Thumbs up host, magagalot shout out. Care Bear, dito ako sa yung bahay. Salamat. Ang ganda ng anak. Buyag-buyag. Maestra, tamsak dikit sa'yo, pasukli po, sabi ni Bendoy.
Good evening, Marilyn, sis. Magagalat siya harang. Pami, dan tusok. Salamat po. Salamat, Toto. Talumo. Sabi ni Kaden. Yan. Patamsak naman ako ng aking premiere na kapin. Salamat. Puntaan ko muna na kapinos. Thank you, sis. Ano ko yan? Sponsor natin yan sa July 21. Padikit kalembang naman ako, please. Salamat. Yung 4 dyan. Thank you, Care Bear. Atina, Madam Megamelad shoutout. Kumusta na, Atina? Kumusta na? I miss you po. Kumusta na, Atina? Si Nightbook na nagbaba ng bahay mo. Ayan, oh. Atina. Kumusta ka na, Atina? Meron tayong Granel sa July 21. Punta ka, ha? Mega loud shoutout Atina Paris, sabi ni Kaden. Matagal nagpahinga host. Bakit? Ano nangyari? Dan na po sa premiere mo host. Thank you sis Marilyn Mayward. Ayan sis Marilyn, panood ako ng nakapin, mga sponsor natin. Salamat po. Emily Bajanteng, mega loud shoutout. Good evening po. Good evening. Baba po kayo ng bahay dyan. Baba kayo. May Grand Elesta sa July 21, guys. Sa mga gusto magpa-entry, dikit kalembang lang sa mga nakapin. Yan ating sponsor. Hello, sis Emily Bajanting, sabi ni Kaden. Baba po kayo ng bahay, sis, Emeline. Ika'y mahal pa rin. Huling makita. Busy sa exam host. Ayan. Kapagod module. Kaya pala. Sis Atina, padikit kalembang naman sa sponsor natin na kapin. 4 yan. Padikit kalembang naman po, please. Nag-module pala tong ating bunso. Salamat Atina sa iyong paalala kay ate. Yan, daddy niya yan si Yam Scarpe. Si Atina, daddy niya. Kain tayo, host. Anong pagkain mo, sis Jenisa? Sige. Sana si sis Emily? Baho ng usok ng motor.
Dan na po kay Jenisa, sabi ni Marilyn Mayward. Salamat, sis. Mega loud shout out sis Jenisa, sabi ni Kaden. Sa mga magpapa-entry po, dikit kalembang lang po sa nakapin. Sponsor po natin yan. Salamat. Station sa Dino. Gusto mo ba mag-dito? Agad. Dito sa alin. Dito sa gabi. Dahil sa work. Dito pa rin. Sabayan mo yan. Station sa Dino Remix. Ang pinaka-viral ngayon sa Pilipinas. Let's party! DJ Joanna, the Dino. Angel Ana Vlog, host, Dan Digit at Tamsa, pa-jacket po. Ayan. Ayan, Angel Ana, may jacket ka na. Dan po, Tita Mel, Jenny sa host. Thank you, Sis Marilyn. Good evening din po, Angel. May jacket ka na dyan, sis. Baba ka lang ng bahay. Baba lang po kayo ng bahay. Angel, nandito ko sa iyong bahay.
Dan po sa mga nakapin. Ayan, Care Bear. May entry ka na sis, Care Bear. Pag nabunot ka, may Gcash ka. Sis Angel, nanonood ako sa'yo. Ikaw lang at ako magsasabi ng I love you. Dan Kalembang Angel and Ana. Excuse me. DJ Shania Tagaino. DJ Shania Tagaino. DJ Shania Tagaino. DJ Shania Tagaino.
Dadas. Mega love shot, Dadas. And may jacket ka na. Thank you, Sis Care Bear. Baba ka ng bahay mo dyan, Sis Care Bear. Yung mga hindi ko na dikit-dikit ko sa'yo. May jacket ka na, Dadas. Dikit ka lembang lang kay host. Asa na si Sis Marilyn? Sis Marilyn, may ano ka na? Entry ka na. At saka Sis Care Bear, may entry ka na. May entry ka na. Idodraw natin to sa July 21, guys. Ha? Pag nanalo kayo, mayroon kayo Gcash. Jan Gakusa pa-entry po. Ayan, Jan Gakusa, yung nakapin. Thank you. Manood ka lang, tapos bakas ka doon ng Inday Tef. Host, tagal na ako dikit sa'yo. Wala kasukli, sabi ni Dadas. Dadas, dito ako sa Kina graduation party. Dada Vlog, dito po ako sa inyong bahay. Dan sa premiere niyo host, mag-thumbs up. Ayan. Thank you, Jan. Dadas, dikit kalembang po. And guys, sa July 21, meron tayong pa-entry. Kung gusto yung magpa-entry, dikit kalembang lang po sa nakapin. Si Sis Emily, gusto niya sana pa-entry kaso location siya, bata lang kasi. Ano, data lang. Welcome sis, sis shot. Suliki. Dito ako sa iyong bahay. Ang ganda ng mga anak mo. Dan Moto. Ayan, dyan ka ko sa bukas. Mayroon akong premiere 8:30. Punta ka sa premiere ko. May entry ka doon, ha? Baka kasi hindi ako mag-live. Yun na yung entry nyo, ha? 8:30. Yung mga member ko, nadikitan mo na ba? Dyan ka kaso. Ito. Yung binababa ko po. Padikit ka lembang naman, please. Sa binababa ko. Dikit ka lembang ulit, sis. Care Bear. Si Dada nang bumalang bahay. Diyan ka ko sa hug me, please. Sabi ni Dadas. Sa July 21, mayroon tayong Graneles. Invited kayo lahat, guys. Yung mga binababa ko, dyan ko sa mga member ko. Yung mga member ko, please.
Salamat dyan. May entry ka na. DJ Joanna Sagayno. Dandikit ka, Lembang. Hindi ako nagbakas dadas vlog. Sabi ni Kaden. Yan, pabalik na lang po ng pagmamahal. Hatis, na mo ba na kayong tahanan? Dan kay Mickey Vlog, sabi ni Care Bear. Thank you, Care Bear. DJ Joanna Sagayno. Teacher yan si Dada's Vlog, sabi ni Kaden. Thank you, Teach Dada. Dadas Vlog done, sabi ni Atis. Kerber, thank you sa iyong padan dyan. DJ Joanna Sagayno. Bakit hindi nagbaba sa bahay si Care Bear ni chat? Nagbaba siya ng bahay? Megala shot kayo, sabi ni Hatis. Nagbaba yan, oh. Nagbaba siya. Ano ka ba? Ayan, oh. Megala shout out kay Den, sabi ni Hatis. DJ Joanna Sagayno. DJ Joanna Sagayno. Darius, hello, hello. Sumusta na po? Dalaw naman. Salamat Darius sa iyong padala. Huwag kalimutan tamsakan ang ating live streaming. Baba ka dyan, Darius. DJ Joanna Sagayno. Darius, dito ako sa iyong bahay. Hatis Dan, sabi ni Care Bear. Atienza, good evening, sis. Good evening, Atienza family in the house. DJ Yahoo! Joanna Sagayno.
Ayan guys, lablabin nyo si Atian sa family. Nag-live stream yan. Dan na ako ng nood sa'yo, Darius. Kahapon di ako nakapag-LS umalis kami ng mga bata. Dito nga ako sa yung Premiere. Ay, Premiere. Ay, akala ko to. Ito, 22 hours. Thank you, host thumbs up ko. Salamat, Darius. Dan, dikit Darius. Ayan, pabalik na lang kay Kaden. Kaden, Dan, sabi ni Darius. Si Satienza, Dan na sa yung bagong labas na video. Di na ako nakapag-premiere, walang Napaka-busy naman yarn. Ayan guys, lalabing niyo si Atienza family. Binababa po ni Nightboot. Dating dikit po kay Den. Darius on the way. Ayan. Ayan, Darius, balikan mo si Atienza family. Binababa ni Nightboot. Atienza family in Japan. Nood kayo video para hindi malagas ang dikit nyo, mga kapatid. Sabi ni Kaden. Megala shot yan sa family, sabi ni Kaden. Secretary Kaden Dan, sabi ni Care Bear. Ayan. Lalawin niya si Care Bear. Darius, padikit kalembang naman ako sa mga nakapin. Sponsor natin yan. Thumbs up! Naho, sabi ni Jerry. Jerry, baba ng bahay mo. Hanapin natin yung mga hindi ko pa nadikit sa'yo. Salamat! Tingnan natin yung mga hindi ko pa dikit. Ayan guys, yung magpapa-entry manood lang sa mga nakapin, yung magpapa-entry kung dikit na, manood na lang po, magpakas na lang kayo doon ng Inday Test. Ito Jerry.
Salamat, Jerry Pranaga. Dikit kalembang na sa iyong binaba. Tignan natin baka di pa ito dikit kay si Scare Bear. Dikit na. Jerry, dito ko sa iyong bahay. Dan Sukli Care Bear. Sabi ni Kaden. Thank you, host. No problem. Dikit kalembang ulit. Try natin kay si Scare Bear. Kung hindi pa dikit. Ayan, Care Bear. Daris, dan na harang ulit. Lablabin yung atiyan sa family, guys. Dan Care Bear ulit sa iyong bahay. Dikit ko na nakapin host kahapon, sabi ni Jerry. May entry ka na, Jerry. Jerry Panaga. Excuse me. Care Bear on the way, sabi ni Jerry. Lablabin niya si Sis Jan, at yan sa family, guys. Nasa harang. Daisy Pro Flores, thumbs ako. Salamat po. Done here. Ayan. Thank you, Care Bear. Dito na ulit. Si Sis Jen, tuluyan na atang inubo eh.
Care Bear, Dan Sukle, Idol. Makabakas doon. Assorted pick. Ayan. Singot kasi, grabe. Baba ka ng bahay si Scare Bear. Ken, Dan thumbs up po. Thank you, Ken Esposo. Pa-entry po, ayan. Ken Esposo, panood naman ako sa mga ano natin. Sponsor. Patamsak din ako ng premiere ko dyan sa taas. Ken, salamat. Daisy Bahay po, sabi Jerry. Daisy on the way. DJ Junel, Sangay No Remix. Noted po host on the way. Yam Scarpe, magalat shoutout. Ayan guys, sabihin nyo naman yung binababa ko Yam Scarpe. Salamat. Kumusta na kuya? Andito kanina si Atina. Daisy Flores, Dan, tam sa Idol, Dan na, nagbike na bata, nakadikit na ako hapon sa'yo. Sabi ni Jerry. Kumusta na kuya Yams? Tagal mo hindi nakabisita. Kumusta na po? Good evening, host. Good evening po. Ito, okay lang. Busy host. Ano kuya, open na dyan? Open na po ba dyan? You're welcome, Idol. Sabi Jerry. Ayan guys, ayan Jerry, Jerry, dikitan mo si Yams Scarpa yung binababa ko. May gagawin muna host. Iwan ko lang muna. Sige Jerry, salamat. Nangungulekta ako ng mga ayuda bigay sa mga FW na naapektuhan ng lockdown. Ako, God bless, Kuya Yams, dami pa kaso host. Naku. Yung mga na-stranded ba yan?
Di po pinabayaan ng amo nila, sabi niya. Naku. Grabe naman yan. May kwento rin palang ganyan dyan. Sabagay, yan na yung kwento natin mga OFW talaga. Kaya nga kuya eh. God bless kuya. Buti mabait yung mga citizen na dito. Buti na lang kuya no. At nag-ano kayo ng ng ganyan. More blessing po yan pag ganyan. Ingat-ingat po kayo dyan. Ingat-ingat. Hindi pa po hindi pa nag-open. Pero yung Thailand, nag-open na no? Kuya Yams. Thumbs up, sabi ni Kaden. Salamat po. Dan kay Bistap TV. Thank you, sis Care. Araw-araw dami ko hinahakot. Naghahatid. Dala. Mabuti naman, no? Wala pang vaccine? Naku. Sino yung dikitan ho? Sabi mo, yan si Yams. Jerry. May quarantine pa rin. Grabe. Wala. Nagpa-member ating MNJ. Ulit. Thank you, Ate MNJ. May premiere na naman tayo bukas. Thumbs up. Oh. Thank you, Ate MNJ. Hindi na ako pasyal sa'yo sa live mo. Salamat, te. Ayan. Guys, paayuda naman ako sa ating MNJ, please. Baka wala akong harang bukas. Bakit? Bakit walang harang? Ayan, di naman siguro. Ayan. Yams Carpeta, nasa si Jerry Pranaga. Yellow sign. Ay, naka-yellow sign? Ba yan? Ayan, Jerry, palablab ako kay MNJ, yung bago nating member. MNJ, magala shoutout po. Ayaw niya mag-green ang dollar sign. Hala, oo nga, limited no atin no.
Ayan, lablabin mo, Jerry, si Ate MJ. Ayudahan natin yan. Tamsa ka ng kanyang premiere, guys. Ano bang title? Tara na at maligo. Ba't kaya? Nag-check ako sa about bikini. Karamihan walang harang. Haha. Batay tayo dyan. Kasi bikini collection. Baka sa ano ate? Sa thumbnail. Sa thumbnail yan. Pinalitan ko ng title. Yung ano kaya ate? Yung try mo yung ano, thumbnail. Try ko palitan mo. Oo. Mag-ano yung picture mo doon. Tapos ano. Basta wag mo ipakita yung mga ano, mannequin na ano, nakabikini. Jerry, on the way. Ayan. Ayan guys, lablabin guys. Ang ating bagong ano member. Try ko. O, ate, try mo. Sige. Baka sakali. Yung picture mo na lang. Tapos, palitan mo yung title ng ano. Ani, olala, tamsak host. Ayan, Ani, MNJ, dan na tamsak. Sabi ni ano, Jerry. Thank you. Ayan, Ani, may jacket ka na. Dikit kalembang lang kay host. Ate MNJ, yung ano mo, yung kalabasa mo, ang sarap i-ano Ang sarap i-dessert. Care Bear, nabawa na kanyang tahanan. Lablabin naman ang ating Care Bear, guys. Balikan ko kayo guys, sabi ng ating MNJ. Guys, dikitan nyo yun kasi nagla-live stream yan. Paano gawing dessert? Turok. Gawin ko kaya. Gawin ko tapos i-premiere. I-premiere mo ate. Ate, dikit kalembang sa aking alagad sa iyong bahay. Ano, steam. I-steam ba? Hatiin mo yon, hatiin mo, di ba? Hahatiin mo. Hindi naman sobrang hati. Yung ano, mas mataas sa ulo. Hinati mong ganyan. Pero hindi mo siya hindi mo siya babalatan ha. Hindi mo siya babalatan. Stella 44 channel dan tamsak host. Ayan. May jacket ka na. Huwag lang kalimutan dikit kalembang kay host. Di alisin mo yung mga buto-buto. Ate, pagkaalis mo yung buto-buto, lagyan mo ngayon ng condense at saka evap milk yung sa loob. Evap milk, condense. Nero TV, ayan na si Nero. Mega lahat siya, Nero. Ayan, may jacket na kayo. May paglablaban na kayo dyan, guys. Stella, meron ka ng ano, jacket. Oo, te. Tapos, iluluto mo siya ngayon. Di ba nag-Taiwan ka? I-steam mo siya ngayon. Steam lang siya. I-steam mo lang siya. Ganon.
Ayan, si Nino na muna kayong tahanan. Saglit lang, ayudahan ko kayo. Ote, masarap te. Pwede mong gawing ano, kasi ang leche plan matagal, no? Ganun ang gawin mo, pakuluan mo. Hindi mo siya papakuluan, steam lang pala, steam. Kasi pag pinakuluan mo, pag direkta sa tubig, hindi pwede. Salamat ha, host. Ayan. Ani. Nandito ako sa iyong bahay, Ani. Salamat host, pa-watch ng vid host. Yes po. Huwag lang kalimutan si Sunny, dikit kalembangin din ako. Salamat. Oo ate, medyo try mo. Linisan mo ha, alisin mo yung buto lahat. Alisin mo yung buto. Ani Lala, pinanood ko harang mo. Sabi ni Ros. Ni Ros, bumaba ka ng bahay mo dyan, ayudahan ko. Ni Ros, dito ako sa iyong bahay. Unang ayuda. Dating dikit host. Thank you po si Sunny. Ay. Adam Rex, sumama na kanyang bahay. Guys, palablab naman ako sa mga nakapin. Ay, nakapin at saka ito. Itong aking binababa. Sana si Nero. Nero. Asa na you? Dan kay Jerry Madam. Ayan. Ayan guys, lalabin nyo naman si Yam Scarpe please. At saka si Ate MNJ. Nagla-live stream din yan guys. Ayudahan kayo niyan. Dikit kalembangin nyo. Yam Scarpe at saka si MNJ. Sa mga malit pang bahay niyan guys, nag-aayuda yan. Care Bear shot on the way po, sabi ni Yams. Jean Kalunsag, Tamsakdan po. Ayan, Jean, thank you Jean. Sa mga gustong magpa-entry dyan guys, dikit kalembang lang yung sponsor natin na kapin. Ani Lala Dan, sabi ni Care. Jean, nagbuba ng kanyang bahay. Jean, dito ako sa iyong bahay. Ayan, Jean. Jean, padikit kalembang naman ako nung nakapin. Sponsor natin. Sa July 21. Sa mga gusto magpa-entry dyan at sasali sa July 21 na Granelas natin, padikit kalembang naman ako sa sponsor. Andito ako sa yung bahay, Miss Daisy.
Nanonood po. Salamat ho. Ayan. Niro, dikit kalembang naman sa sponsor natin. Ayudahan kita. Unang ayuda ko yun sa'yo, Niro. Ito pangalawang ayuda, Niro. Padikit kalembang naman ako sa sponsor natin, please. Niro, dito ako sa iyong bahay. Nanonood ako. Wala naman, Niro. Niro, padikit kalembang naman ako ng sponsor natin, please. Para may entry ka tonight. Tapos bukas ulit. Pag nabunot kayo GCash, guys, yung premium. Niro, dikit kalembang ulit. Hindi na ako nagbabakas ha. 2 minutes, dikit kalembang. Jean Kalunsag. Dan na, sabi ni Care Bear. Harang, 4 na minuto. Sabi ni Care Bear. Thank you, sis Care Bear. Saan yung bahay ni Jerry? Dan po kay Care Bear, sabi ni Yams. Ayan. Guys, lablabing yun naman yung binababa ni Nightbot. Kuya, Yams. Kuya, sa July 21 ha, may pag-Grand LS tayo.
Graneles natin, July 21. Invite po kayo ng mga kasama niyo dyan ulit. Care Bear. Dan sa'yo. Ayan, Niro, padikit kalembang naman ako sa mga sponsor natin. Inaayudahan kita. Padikit kalembang kahit 1 minute na nood, tapos dikit kalembang, please. DJ Sean is the dino. Sa nakapin. DJ Sean is the dino. Palablab lang ako sa sponsor natin, Niro. Okay lang sa'yo. Pa-support naman ako. Padikit kalembang naman sa sponsor natin. Nakapin. 4 sila dyan. Dapinay, thumbs up dan. Ho! Salamat, Dipinay. Mega loud shoutout. Ayan, may jacket ka na sis. Salamat. Dan Harang, thank you. Care Pinay. Ay, Care Pinay. Care Bear. Baba kayo ng bahay niyo dyan, guys. Miros on the way. Sabi ni Care Bear. Baba ka na ng bahay mo dyan, sis. May jacket ka na. Padikit po, please. Ayan. DP na, dito ba ako everyday is a staycation day plus drone unboxing. DP na, dito po ako sa yung bahay, sis. Sinong sponsor host? Puntahan ko. Nakapin ni Ross. Nakapin. Nag-ayuda ako sa'yo. Nakapin. Lahat sila. Kahit 1 minute lang, tapos bakas ka doon ng indicted para alam nila na galing ka sa akin. Sis DP Nay, dikit kalembang sa'yo. Okay, done na to kay Niro. Yung nakapin, ni Ross, yung nakapin. Ni Ross, dito ako sa yung bahay. DJ Sean is the dino. Dan na! Din sa'yo, ni Ross, sabi ni Care Bear.
Yes, apat sila. Hindi, akin premier, di ba? Yung apat dyan. Yung apat dyan. Apat, lima yan. Yung apat. Yung after nung ano ko, premier. Lahat po yan. Miro, dito ako sa yung bahay. Ulit. Nanonood lang ako. Padikit kalembang lang sa ating sponsor. Lahat po yan. Apat sila dyan sa taas. Bakas lang kayo ng Inday Tef. DJ Sean at the Gyno. Niro, ulit sa iyong bahay. Let's jolly and be alive. DJ Sean at the Gyno. July 21 Gales mo host. Yes, at ano, ate. Punta kayo ha. Birthday ko yan. Birthday ko July 22. Sabi ko 22 akin naman. Kaya July 21. DJ Sean Ang ina ng signal ko sa kwarto, sabi natin MJ. Di pinayda na yan. Guys, lalubingin naman si MNJ tsaka si Uyam Scarpe. Please. Dikit kalembangin nyo naman si MNJ, guys. Sis, Sulilik. No, Sulilik. Andito ako sa iyong bahay. Gusto mo ba Thank you, ni Ross. Nag-ano ako sa'yo, ayuda ako sa'yo. Kev Del Mindo, mega loud shout out. Huwag lang kalimutan, dikit kalembangin si host. May jacket ka na, Kev. Danharang, ayan. Guys, padikit kalembang naman itong binababa ko, bagong member natin. Dikit kalembangin ng ating member.
May jacket na kayo, guys. Tib Moromo. Hello, hello. You can drop your link. Just type Tef. Do you have YouTube channel? Shout out to all South Africans. Hello, hello. Pinay, dan sa'yo with Bakas. Sa ni Ros. Okay, just type Tef. TF. Just type Tef and Nightbot will drop your link. Don't forget to subscribe to my channel also. Wang channel thumbs up host. Thank you. Mega shout out kay Marumo. YouTube channel live streaming host. Enjoy your stay home, dear friend. Happy Sunday, everyone. Stay home, dear friend, family, and everyone. Type Tef and Nightbot will drop your link, my friend. So we can visit your channel. Kumain na host. Wala, ano po, ang kain ko kanina alas 4, 4:30. I love you on your live stream host. I love you the best, dear friend. Much love. Just type Tef, my friend, so that Nightbot will drop your link. Hello po host. Hello kay Viral. Mega shout out. Anong ulam mo, kuya? Yams. Kay Viral, baba ka dyan ng bahay mo? Ayan, Wang channel na mo ba ng kanyang bahay? Gamit si Nightbot, guys. Which one, dear friend? You can type Tef. Humba host. Naku, Diyos ko, parang hindi ako pwede sa Humba, kuya. Tib, Marumo, just type Tef, TF, and Nightbot will drop your link. Indaydan na po ako sa apat na sponsor. Nag-iwan din ako ng Bakas. Host, papasalamat ako sa iyo. Host, papasalamat ako sa iyo. Bakit? Ano nangyari? Guys, please, lablabin ang mga bagong member natin. Mga members natin, guys. Sige, Niros, may entry ka na, Niros TV. Niros TV, may ka na, may pa-entry ka na. Yeah, like that. Yes. Kakapangisda ko dito na umuni na ako. Wow! Umuni ka na nga, nakita ko. Sabi ko may harang ka na, tsaka may join ka na. Congrats. Inday Tef, salamat po. Dan na po ako sa apat na sponsor with Bakas. Ayan. Sige, Niros. Ako sa kayo. Nag-ayuda ako sa iyo kanina. Yung mga hindi ko nadikit-dikit ko sa iyo, ha? Andito lang ako kay Carlos. Carlos and Shina Vlog. Guys, padikit kalembang naman sa ating mga members. Yung binababa ko, please. Thank you din, Kuya Yams. Carlo and Shaina,
Ayan, dito ako sa iyong bahay. Sa iyong 35K. Dikit kalembang na. Huwag lang kalimutan si host. Lablabin din. Kay Viral pa, dikit kalembang naman sa sponsor ni host para sa July 21, please. Padikit kalembang naman yung nakapin. Bakit hindi nagbaba ng bahay si ano? Tamsak, celebrity, magagalat shout out. Kay Viral, salamat ha. Sponsor kasi yan ni Ho sa July 21. Paano naman ako? Dikit kalembang sa kanila, please. Lahat po nung nakapin, yan po ang ating sponsor. Celebrity World, Tamsak. Thank you. Laki na ng bahay mo, ano ah. Na all. Excuse me po. Puntan ko muna nakapin. Thank you, Kuya Yams. Kay Viral, dan napasukli na lang sabi ni Kuya Wang. Bakit ayaw mo ba di night mode ng Tef? Ayan, pwede naman yung Tef, guys. Pwede yung Tef. Wang channel, baba ka ng bahay, Wang. Kev Delmindo, dan na, sabi ni Care Bear. Wang, nagbaba ng bahay. The Boys. The Boys. Thumbs up host. Ayan. Ayan, may jacket ka na, The Boys. Huwag lang kalimutan, dikit kalembang si host. At magbabalik po ako. Ayuda po ako sa inyong bahay. Wang, andito po ako sa inyong bahay, Wang. Ayan. Welcome po, Wang. Care Bear on the way, sabi ni Wang. Wang channel, dikit kalembang sa aking alagad. Good evening, host. Angel and Anna, good evening. May magalat shoutout. Taga saan ka, host? Binalwanan, Pangasinan. Makapaturog, oh my gosh. Salamat. Bakit, ano? Pocket host, ano daw? Ano daw?
Guys, palablab na ako ng mga members natin, please. The boys, may jacket ka na. Angel, ayan. Mickey Vlog Dan, ayan. Angel Ana Vlog on the way, sabi ni Miros. Angel, nabuba na kanyang bahay. Mickey Vlog Dan na. Thank you, Manang. Ay, salamat. Love you, love you. Malapit na ang alin. Hello, ganda magalaw shout out. Hello, Rodrigo Santos. Tamsak, ayan, may jacket ka na. Salamat, Papa Chef Dan, sabi ni Angel. Anong malapit na, te? Guys, palablab naman ako sa binababa ko. Please. Razi, madam, ako po may jacket na po. Ayan, Razi, ayan, may jacket na. Huwag lang kalimutan, dikit kalembangin si host. Angel Ana, dito ko sa iyong bahay. Paayuda ulit ako. Thanks, host. Ayan. Salamat. Patamsak naman ako sa padikit kalembang naman ako sa sponsor natin na Kapin. Ana, padikit kalembang naman ako sa mga sponsor natin na Kapin, please. Para may entry kayo ngayon. Sis Angel. May entry kayo ngayon sa July 21 natin, Granel S. Dikit kalembang ulit sa bahay mo, Ana. Ganda sa nakapin, sabi ni Razi. The boys, ayan.
Yan mga sponsor natin sis ha. Dan na po. Dan na po dati pa, sabi ni Angel. Ayan. Yung mga sponsor natin, sis Angel, Angel. Dikit kalembang nyo sila. Dan na po sa nakapinrazi eh. Ayan, may entry na kayo guys. May entry na kayo. July 21 to ha. Razi E, may entry ka na. Angel Ana. Shot as so like dan na din po sabi ni Angel. Padikit. Razi E, andito ako sa iyong bahay, Razi E. Razi, dito ako sa bahay mo. Angel Ana vlog dan na sabi ni Wang Channel. Ayan guys, palablab naman ako sa sa binababa ko. Dan na sa nakapin host, yung iba't ibang dikit po. Thank you, Yams. Meron ka ng entry, Yams, Carpe. Dikit kalembang na ako sa Irazi E. Wang Channel na po. Wang Channel dan, sabi ni Angela, nababa kayo ng bahay dyan, guys. Razi, andito ako sa iyong bahay. The boys, done to you, support mine too, sabi ni Niros. M&J, done na po, sabi ni Angel and Ana. Ayan. Thank you. Ito po si YC. Padikit naman po. On the way sa nakapin, sabi ni Wang. Thank you, Wang Channel. Yes po, ayan. Razi, andito ako sa iyong bahay. Niros on the way, sabi ni the boys. Rodrigo Santos, nagbaba ng kanyang tahanan. Huwag lang kalimutan, dikit kalembangin din si host, please. The boys, done, sabi ni Care Bear. $99 ka na. Rodrigo Santos, done to your channel. Please don't forget to subscribe to host. Thank you. Host, tamsakdan na po. Mga bronze member mo po at iba pa. Thank you, Razi. Salamat, host. Ayan. Rodrigo Santos, done to your house.
Salamat, Care Bear. Thank you, thank you. Guys, padikit kalembang naman ako sa sponsor natin, nakapin. Dan, Jenisa Mini TV, sabi ni Wang. Ayan, Wang channel, may entry ka na. And ano po ha, lahat po yan sponsor natin. Lahat ng nakapin, sponsor po natin yan. Celebrity World, dumaba na kayong tahanan. Celebrity World, dito ako sa iyong bahay. Dikit kalembang. Padikit kalembang lang po sa ating mga sponsor dyan at yung binababa ko po. Salamat. Host, repacking muna kami. Iwan muna kita sa laptop. Thank you, Yam Scarpe.
Host, ayan. Razi, na ba na kayong tahanan? DJ Sean at the Dino. Ay, na ba si Razi ng kanyang tahanan? Salamat po, dalawa din po tahanan ko. God bless more. Macdong Vlog Channel, mega shout out. Razi, andito ako sa iyong bahay ulit. DJ Sean at the Dino. 100 ka na after nito. Angel, ano ba na kayang tahanan? Angel and Anna, padikit ka lang bang naman sa sponsor ni host na kapin, please? Razi, 100 ka na. Macdong Vlog Channel on the way, sabi ni Wang. At Tina Paris dan, sabi ni Angel and Anna. Thank you, sis. Razi, congratulations, 100 ka na. $100 ka na, Razi. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this. Rans TV Harang. Salamat po. Baba ka dyan, Nero. Ng bahay mo dyan, Nero. Rans, may jacket ka na? Dikit ka lang kay host, Rans.
Para maayudahan din kita. May bahay ka na. Ay, may bahay ka na. Kev, may jacket ka na? Ayan, Kev, dito ako sa yung by DIY how I build my simple French window. Dikit ka lemang, sa'yo ho. Sige, Rans. Dikitan kita. Dito lang ako kay Kev. Kev, 437 ka na. Bahay mo, Rans. Guys, sa July 21, guys, ha. July 21 may pag-run LS po ako. May pag-games po tayo. Manalo ng GCash. Nakadalaw na po ako, madam, sa munting tahanan nyo. Nyo po, dikit kalembang na po. Thank you, Raz. 100 ka na. Nag-ayuda ako sa'yo. Makchong Vlog Channel, dan pakidalaw din sabi ni Wang Channel, guys. Pakibalikan. Raz, baba ka ng bahay mo dyan, Rans. Salamat po. Walang anuman, sis. Balik ka ha, bukas. Magpa-entry, Rasi. What time po sa, ganito din, gabi. Hapon, mga ganyan. 7 p.m. Basta dikit kalembang mo yung mga sponsor natin, sis. Razi, padikit kalembang sa mga sponsor natin, lahat yan, sponsor natin. Pakidikit kalembang naman ako, please. Sige po, mamaya. Padikit kalembang lang ako sa mga nakapin, 4 yan. Yung unang link, premiere ko yan bukas, 8:30. Ayan guys, dikit kalembang na ba kayo lahat? At bababa na si host. Bukas ulit guys. Ay, bukas ulit. Baka hapon ako mag-live. Mga hapon. Siguro mga alas 2, ganon. 2, 3, 4, 5. Mga alas 2, alauna, ganyan. Try natin. Ayan, done na kayo guys. Baba na si host. Thank you everyone. Bukas may premiere ako guys. Sana makapunta kayo. You got me. It's all the everyday we're trying. In the
Ayan guys, good night na, paalam. Tomorrow ulit. Salamat guys, good night. Bye-bye. Sa mga ka-BG dyan, salamat. Paalam. Dan na host, dikit kalembang na sa nakapin. Thank you, Rasi. May entry ka na ngayon. Bukas ulit ha. Punta ka ulit dito, pa-entry ka ulit. Baka mabunot ka sa July 21 ha. Every night pa-entry yan. Thank you. Bukas ulit. Bukas ulit dadagdagan ko ulit yung ano mo. Yung banana mo ha. Salamat. Bye-bye.